Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Philippine Standard Time, alas 8:01. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, dasig lang sang tiyempo naton Sabado na kita nga presentation, Mayo 16 tuig 2020. Ginaupdan kita karon nga aga ni Aksyon JM Baikin, ang aton IT expert. Kabuylog man si Aksyon Eden Abuso sa technical side. Mangin partner ta, karon iyang nga aga si Aksyon Oliver Pason. Ako naman Aksyon Artay Hupon checking in. Aksyon Hotline! Sa kinaandan tub-tub kita sa takna nga alas 9:30 diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Nagaguom ang bilog nga Metro Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Nano ang sitwasyon da sa inyo sa palibot sa probinsya? May mga pagtupa balasang ulan kamo nga na-eksperyensyahan. Aksyon Hotline! Liwat kita nga magapangalagad sa inyo, hindi lamang sa on-air, kundi pati na sa online. Bangod ang Aksyon Radio Bacolod available sa aton sini nga Facebook page. Pwede ka mo dira makapartisipar. Baka pamangkot kung mayara ka mo gusto iklaro o luyag may balawan sa ginapapanaog nga executive order sang alkalde diri sa syudad sa Bacolod kagamuman sa probinsya sa Negros Occidental ang papanaog ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Aksyon Hotline! Now, isa karon na panibag-o na naman ng update bangod nga may ara sang latest nga panugyan or advisory kag desisyon ang Marina sa bilog nga Region 6. Check karon ta lang na siya. Una karon ang Philippine Coast Guard para sa information sa aton mga kaaksyon. Aksyon Hotline! Tinguan maraton karon nga aga nga liwat madayday sa inyo ang kaundan sang executive order diri sa syudad sa Bacolod nga ginpapanaog ni Mayor Evilio Bing Lunadia. Ang isa lang diri ka good news, wala na sang requirement nga home quarantine pass. Dasig subong no ang biyay sa mga pribado nga mga salakyan bangod nga bisan nag-resume na ang biyahe sang mga PUJs kag mga taxi. Kundi way na sa inner portion sa Bacolod sang ginatawag nga check-up points. Ang border, check karon kumustahon tayang sa border area, wala balagaling ni hanay ang mga salakyan dira nga di pasahe kag mga pribado nga luyag magsulod diri sa Bacolod. Aksyon Hotline! Sa mga wala nagkamonitor kagabi sa kay Mayor Leonadia, isa-isahon tani tingwan ta karon mapresentar sa inyo ang kaundan
sang Executive Order number 35. Sa gihapon, ang inyo sining nga mga komentaryo, ang inyong mga reaksyon, pwede nyo nga mapadala sa chat group, o I mean sa aton sining nga chat room, pati na sa YouTube. Available kami, pwede ka mo makapadala sa inyong mga mensahe. Action Hotline. Welcome na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Let's go to work na mga ka-aksyon sa Sabadong presentation sa Action Hotline. Ano ang mga dalagko pagid nga mga balita? No nga aton tutukan today. Why na lockdown ang Bacolod, no? Pero dapat paminsaron tagid nga bisan ginambal sa alkalde every Sunday why lockdown, why HQP. Ang isa lang sa naobserbahan ko nga tuman kadamo karon nga aga Action Oliver ang pakadto sa Granada ang mga bikers suspertiga kadamo-damo nga grupo hidlaw gid sila guro no nga mag exercise. Importante gid and it is a must kinahanglanon nga magsuksok sang face mask. Action Hotline. Ang mga merkado ta diri sa palibot sang Metro Bacolod kumusta? Diri sa Burgos, asus, pamulak sang salakyan ang palibot sa Burgos Public Market. Tuman kadamo sang mga salakyan nga pribado. Nga karon ara nag-standby dira. Ti siguradong iban pamakal ini. Now, buwas Sabado, buwas Domingo, ang ginabantayan tal kung ano ang volume no, sang mga luyag magkadto sa mall. Ang isa lang gid, unahon ko lang ni, di pwede gyapon na ang 21 years old below, kagamuman ang mga senior citizen nga makagwa unless nga may ara sang reason. Action Hotline. Pero antes kita magkadto pa sa pila ka mga mangin karundan kag mangin kabahin sa aton talakayan karon nga aga. Online sa hotline. Online sa hotline. Kahapon, na-interview man naton si Philippine Coast Guard Commander Jansin Binhamin. Ang plano by Monday, no? By Monday, tani maumpisa o mabalik ang regular nga biyahe sa mga fast craft kagruro. Ano may sang request? Sang pangabay? Si Governor Lacson, nga hindi anay magbiyahe ang mga barko, waya anay biyahe ang mga roll-on roll-off vessel, ang mga fast craft. Ti si Mayor Bing, ang balagabi mo man ang iya sining panindugan. Action Hotline. Joining us this morning is PCG o Philippine Coast Guard Commander. We have Commander Jansin Binhamin on the line. Sir, good morning. Good morning, Action Art. Kag sa imo nga mga tagpalamati sa iniya programa. Sir, ang Marina na may announcement kagabi kag gusto tani nga unahon kay silingko atat na atat ng iban nga luyag magkadto sa Iloilo, vice versa makakadto man ang taga Iloilo diri sa Bacolod. What was the latest or what is the latest advisory? Yes sir, kagabi na kami nag na man ni Engineer Sumagi sa Marina. So waiting until today, no, the documents na ang pronouncement ni Marina Region 6 to be implemented. Okay. Pero as per advance information kay actually ara naman sa social media gani na post sing iban nga may ara sang possible nga hindi madayon pa on Monday ang biyahe. So yes sir, we have to consider kay ang Marina is the regulatory body of sa ating mga vessels, passenger vessels. Number one, may mga proposal sila sa schedule. If that schedule, kay ang mga barko na may ara na sila na schedule sa ilang CPC Certificate of Public Conveyance. Okay. And that the Marina is the one issuing that certificate. So nagisura na kami ni Sir Frank, that they apply for a provisionary something like that, so that they will change the original schedule. Okay. So until that document is not approved by the Marina, for sure we will not allow those vessels to depart.
Okay. So meaning, subong, hold on, ang mga may plano dira nga by Monday, magabiyahe, ang advisory naton guro sa ila, ulaton gid, nga mabaton ninyo man ang official nga copy sa instruction coming from Marina Regional Office. Yes, sir, that is correct. No? Kay Balocante, ang Coast Guard is only the implementing agency na lang sa DOTR, no? Marina. So, kani maintindihan na sa atin niya pumuluyo na ang Coast Guard, hindi na niya is the one deciding na go or no go. No? We are also dependent sa mga directives man sang, for example, there is a local government, such a mga chief executives natin. Okay. If you look at the executive order of Mayor Bing, XTO 35, no, Section 12, stating therein that sea travel, inauthorize niya. Inter-island sea travel from GCQ to GCQ. Okay. Pending sa appeal niya yesterday na to postpone the sea travel. So until na wala siyang documents na ma-postpone, same through sa na hindi mag-abot ang appeal niya hindi ma-approve. The Coast Guard is still beholden sa national directives, national guidelines ng DOTR. Okay. No, that inter-island sea travel is authorized, of course, observing strict health protocols. So amo na ang reference ng Coast Guard, ang national guidelines man. Okay. So meaning to say, until such time nga may ara ka mo mabaton nga instruction coming from Marina, so sige na yang inyo preparation on Monday. Yes, sir. Actually, I'm also coordinating man sa counterpart ko sa Iloilo. Hindi lang diri ang dapat ang ang agreement, no? Hindi lang diri ang, hindi ba unilateral, dapat bilateral. Kaya tinga, number one, kung magpasugot di magpabiyahe kung sa Iloilo, hindi pwede. So, anong matabo? It's very chaotic, no? Kung kaluluoy ang aton yung mga riding public. Okay. So, I'm also in close coordination sa akong counterpart kay Commander Mercurio, ang station commander sa Coast Guard Station Iloilo. Okay. And until last night, we are guided by the national guidelines by the DOTR. And ang balada sa Iloilo nga okay man daw si Mayor, no, until last night, no. So we will see, no, kay TV still have today and tomorrow kasi may mga bago pa nga mga developments. No? Okay. So hulaton na muna, no, pero ano na yung mahatag naton nga advisory for now sa mga sumalakay naton Commander Binamin, sir? Yes, sir, no. I believe that aton yung mga aton lang sitting na sa GCQ tatanan may authorized person outside residence, no. Those who are going to work, mag-open ng ilang mga offices. So we'll see, no. Bantayan na naton kat ang Coast Guard is ready anytime pag may directive sa national headquarters or sa DOTR or sa Marina. Ang ginapangayo ko lang kay Baloca base may mga requirements bala ang bawat LGU nga kadtuan nila. Kaya sa guidelines ng sang National Incident Command Emergency Operations Center, this was dated 13 May 2020, signed by Secretary Lorenzana. Okay. Operational guidelines on the management of locally stranded individuals. Meaning, initial lang ang mga tao nga during some lockdown, some execute, na they are working, for example, they are working sa Iloilo nga na-stranded, no? Or may nagbakasyon, no? Na na-stranded, yan, na-adaptan sa stranded. So, sa guidelines nga ni, mo sang requirements, no? Ang atong mga local government units is really involved here, even the barangay. Kaya nga, dapat may entrance, may exit clearance ka dito sa imong ginalinan
may Okay. entrance clearance ka di sa imo nga kadtuan. Mhm. So it's a inawi ginaubra na ni sa aton na sa local government units naton, Bacolod City and the province, Mm. that ang makadto din o matabok pangayo sa sang exit clearance sa iyang lugar nga ginhalinan sa province of Iloilo Mm. and the cities there. And Okay. acceptance clearance here sa Bacolod City and sa province. So I those see. things ang guidelines nila rin. Mm. But then again, ang isa sa mga requirements man sang panuntunan man sa DOTR na if you are a magkatrabaho ka bala, if you report to work, you are also authorized to go see travel kung sa imo pakadtuan. Aha. So those things are that. And number two, ang isa pagid balang pinaka gid ang edad, no? 21 years old and below and 60 years old and above. They are not authorized to go see travel unless Okay. otherwise if you are doing essentials, no? Mhm. So things like that. Okay. Yes, sir. So, in a way, ma-update na kami sa inyo karon for the finality para sining instruction so that the public may know mga manugsakay na ton, makaibalo. Although may advance information kami from Marina sa Region 6, but we need also a confirmation coming from the director no sa Marina sa Region 6. On that note, Sir Jansen, salamat sa time. Yes sir, salamat gid at may agat pa na. Action Hotline! Ang tagpamuno sa Philippine Coast Guard, siling niya way pa sila officially nagkabaton sang instruction coming from Marina. Ano ba na ang papel sa Marina? Ang Marina, amo ni sila ang naghahatag sang naga-imponer, amo ni sila ang nagapatigayon mga kaaksyon sa regulate sa mga nagabiyahing mga barko. Nagalakip ina sa mga fast craft, mga motorbangka dira, kag ina nga instruction ginarelay nila sa pamunuan sang Philippine Coast Guard. Now, tandaan ta gina. Ang Philippine Coast Guard ga-implement ko na man ang ginahimo no sang nga mando gikan sa Marina. Although nga siling ko gani may advance information kita nga nakuha nga Marina no nagambal ng doging grant ang ining mga request. Si Sir Frank Carbon nag-text sa aton nga kung pwede katawag ko no sa program. Sir Frank, basig monitor kada lihog lang. Kwan sir tawag kami sa imo kung basig may ara na iya sang information parte sini. Action Hotline! Wow, hoy naman pako sang gusto magpadulong sa Iloilo. Kag ang mga gusto man, ang taga Iloilo man nga luyag, magsulod diri sa syudad sang Bacolod. Action Hotline! Isa sa mga rason sang aton sining mga opisyales kapin pagid ni Governor Lacson, nga kung tugutan tani kag magpinagustuhan ay nalang pinasulod no sa mga pasahero, tiyang isa sa ang tendency sina way labot aming nga parte ang influx sa mga pasahero. Ang worry diri nga kon in kaso sa ulihi nga in kaso sa ulihi nga may ara sang makasakay bala kabalukati ang ining parte sa COVID-19 may tendency ini nga asymptomatic ang carrier mo amo na ang isa sang masubo nga problema gid no. Nagaring man ang communication. Sir Frank, katawag kami na, kay nag-text siya bagugid lang, nga kung pwede siya makasulod sa aton program, feel free gid no, Sir Frank, nga mag-call karon nga aga, kay gusto tani baloon, basi may advance information, yang nakuha man, si Sir Frank Carbon, isa sa mga operators sang fastcraft, especially ang Wisam. Action Hotline! Now, kay importante ining as much as possible, no? Early pa makatag kita advisory sa mga nagaplano magbiyahe, no? Ang isa pa dira kapin pagid ina mga taga out of town.
may mga taga out of town nga gusto magkadto sa Iloilo. Ting tendency sina karon kon may siningit temprano patabla malakato sa Bacolod. Okay, dito lang tanay tiner si mata to pamilya. Tiyan mo na ang isagig ka problema kung naka-travel na siya. Kung nakaabot na di siya, halimbawa, karon na out of town siya, makadto diri sa aton sa Bacolod nga magtiner bilang preparasyon sa plano niya nga pagsakay on Monday, dako gid nga problema ina. Action Hotline! Marigani tani ang taga Marina tempranuhon pa Manila kung may ara sila sang luyag iya pahibalo, tani tempranuhon pa nila pa plastar iyas publiko. Tani tempranuhon pa nila informan ang ilang mga offices. Okay, parang may ara sang ideya ang public kay subong tanan Aluyag makahibalo gila yon kung anong advisory. Ara siya, si Mr. Frank Carbon, ari sa ton nga linya. Online sa hotline. Tanbay ka mo sa gusto gin makahibalo atat na atat sa EO diri sa Bacolod sa mga gusto magpamangkot dugay-dugay lang. Ari sa ton nga linya si Sir Frank Carbon ang operator sang Wisam Express, at the same time ang Executive Officer, Chief Executive Officer sang MBCCI. Sir Frank, good morning. Art Maynaga. Yes, sir. Sir, anong malagad ko kay si Sir Binamin? Why pa man sila kuno kabaton instruction coming from the Marina Regional Office 6. So hulaton nila kung mabaton na ang copy of any instruction. I don't know kung may advance information sa imo, sir. As of una-una, din kasugdan sa Coast Guard Iloilo Bacolod kag ang mga shipping lines sa dire sa Iloilo Bacolod nga ruta, nga ma-apply sa special schedule. Special schedule, Okay. Not the regular schedule. Reduce restriction special schedule, reduce from the pre-COVID na schedule ta. So, ning kasugdan, kag may special schedule na request, ipadala ta sa Marina, I think Thursday. Okay. Time. So, permado sa tanang shipping lines. As of yesterday, ang last na office day, Friday, ang Marina ay pa ng issue ng special permit. Yan mo nang ngambal ni Commander Binamin na wala advice, meaning wala special permit. Kami wala man special permit. Kasi tawag ko si Imo, kaya para mabuligyan mo kami announce, mag-abot na binagid atong taga Hinubaan, si Kalay, Kandumi. Kumaluoy man sila o Calatrava, San Carlos, Tubo, Sumalayo lang. Kaya mapanahog di Monday o Tuesday wala gali barko. So announce ta nga hindi lang anay magkadto di Lunes o Martes. So kina-announce na nasang nagigad nga inadlaw, nga mag-isyong kita. Okay, up to today, wala kami sang special permit pa. So, make sure kung wala special permit from Marina, ang Coast Guard, hindi gid magpalin sang barko mo sa porto. Okay. So, hindi lang anay magkanto. Mahulat kita Monday o Tuesday sang special advice sang Marina kung maka-resume kita o kung hindi kita ka-resume. At kung mag-resume kita, abi and everything, no? So, Art, maluoy ta sa aton nga mga makalo ka ang bulsa ta nga daan ka nipis na gid no kadalon na mga gasto ka papakad ko sa Bacolod. Kani man amo lang ganing point ko sir kay amo lang ginuna ko to ang taga Coast Guard expecting may nabato na silang instruction coming from Manila pero why pa no, pero anyway buwas na lang daan nga adlaw ang tiempo or allowance nga ma-inform tang public nga gusto magbiyahe, and then tsakto ng point mo man nga kunalin ka to far south or far north nga makadto ka di nga diri kaya bla intention mo pa Iloilo, tibudlayan ka na kunari ka na diya tapos wala gali iya biyahe. Tama, oo. Tinaluoy kita nga muna lang nabilig yung pangutang panaguro ng kwarta para makapuli lang siya. Late last night nagambalanay man kami ng Commander Binamin nga amuna why pata permit kami linggo why pa ko permit siya ako why man kabato na advice alin sa iya nga
region head dito si Lilo. Tisling ko, I'm sure hindi mo kumipalakton kung may kabarot siya huubrang. Kinangla may permit ka, special permit for your special schedule. That's why today, nag-ayaw ko sa imo, nga buligan, tingid ang pabalo, kay maluoy kita sa aton nga mga kwan. Layo, especially kung layo-layo. Kaya hindi man itong radyo, blabutan, paano sila madabot na ito na? Ang imo guro radyo, baskog ba na, madabot na ito. Labot kami, sir, actually, Inubaan, kag San Carlos, even Negros Oriental nga side, no? Oriental, okay, very good. Art, palihog mo ko na pa-announce na hindi lang anay Lunes, sulat lang kita sa announcement Monday or Tuesday. I'm sure Marina will give us a written advice sa permanence man nila ng Coast Guard, ang ilang implementing arm mo ng ilang okay. Na implementing arms ang ilang mga directives. No? So, Monday, Tuesday, I'm sure bato na mo na will announce. Okay, so, don't go sa pier Monday or Tuesday, ha? Salamat. Art, salamat. Good morning. Action Hotline! Now, kung special schedule ini, kaila inon sang mga fast craft ang ila schedule of trips, nagakinanglan suno kay Mr. Frank Carbon sang approval from Marina. No? Approval from Marina. Try ta karon di siya Marina. O basi may ara na latest kay amo na ganigin muno ko, may advance information kami nga daw may ara desisyon ang Marina. Tigaling way pagkarato ng Coast Guard instruction. Please, rami-ramihan nyo man no, nga mag-relay sini sa inyo mga counterpart kag sa inyo sini nga mga ahensya nga ari diri sa Bacolod so that hindi man mabutang sa alang-alang ang mga biyahero nga gulpiada lang karon nga padulong di para sa tuyo nga makasakay padulong sa Iloilo kag amo man halin sa Iloilo pakadto diri sa aton sa Bacolod City. Action Hotline! Again, hindi pa makakonfirm ang taga Philippine Coast Guard kag bisan ang operator sa isa sang fast craft diri sa Bacolod City. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Alas 8:28 Action Radio Philippine Standard Time. Ay ngagawon ko lang si Action Alvin Graba anay. Dito sa may check-up points may ara pa kwano, may ara pa sang check karon kita karon nga balita no dira sa may area sang sa area sang Kawayan no pero dugay-dugay lang ina sa aton sini nga mga ka-action ay unahon ko anay si Action Alvin Graba para nga may baluan tagid once and for all mahatagan tani kuano ang mainikon makwantagid mapakonfirm taman ni ang party karon sa Marina no actually din magin forward ko na sa imo kay okay man nga may balita nga gin-grant ang biyahe way kuno gin-grant pero ti mayo gid nga Marina mambals ni no Action Alvin balikan ko lang siguro unahon ko lang ni anayo ang Action Alvin dai lagi lang hold anay ng imo linya ay akwan anay standby anay balikan ta kada noy dali lang gid unahon ta na Action Eden Bio ang ara sa gin forward ko sa imo kay mayon ni kon maistorya ta mismo ang taga Marina kay para nga matapos ni ang tanan para makahitso kita karon dugay-dugay discuss ko ang parte sa executive order sang alkalde diri sa Bacolod no kung may gusto ka mo nga ipamangkot gusto ka mo nga mang pan-i-post nyo na sa Facebook page sa Action Radio sa chatroom no para nga at least makwantagido mahatagan tani sang hostisyang inyo nga mga ginapamangkot. Action Hotline! Damo nagapamangkot sa akon sa text siling nila, Sir, kumusta iya ang amon nga kuano? Kumusta ang likorban? May ara tsansa nga makainom kami mga palainom guro ning mga tao ay no sinila kumusta sir ang likorban diri sa Bacolod hindi gyapon pwede ha Action Hotline hindi pwede may likorban gyapon di kamo da gyapon magala ka baligya kag hindi kamo gyapon magala ka pamakal no hindi kamo pwede ka pangumpra pasubong gamala gid ang puwak sing iban kundi makainom no Action Hotline kabudlay man sini magamo ning sitwasyon iya kay mag-amo ni
damo ni ang mamalhan, no? Galuyang lawas. Matyagan ko do ang kwanila bla ang gusto nila yung ang ilim nun do matyagan ko do vitamins lawas na. Pero ariyo para sa mga nagapamangkot, Online sa hotline. Online sa hotline. live diri sa Action Hotline sa Action Radio Bacolod is the regional director sang Marina. Now, we have Engineer Jose Venancio on the line, o Engineer Jose Venancio Vero on the line. Sir, may nga gasi mo sa Action Radio Bacolod, si Action Art. Good morning, Action Art. Sir, Tagalog po tayo o Ilonggo? Cebuano. Cebuano. No problem. Makaintindi man diri ang dagan man diri ang Cebuano, pero nami gid ni sir Tagalogon tanakon. Pero kung makaintindi ka man kung mag-Ilonggo ko sir, no? Okay lang. Okay lang. Sir, ano ni katuod ang report nga hindi madayon ang pagbiyahe sa barko starting Monday? Nakatanggap kasi tayo ng letter from Mayor Leonardia na nag-request na kung pwede wag mo nang ituloy yung biyahe sa Monday. Pag-aralan pa kung pwede na sa June 1. Okay. So, nirelay natin yung request ni Mayor sa mga ating concerned operators. At sabi nila, mahirap din namang magbiyahe kung hindi pa ready ang Bacolod. Baka yung pasahero hindi tatanggapin. Kaya we also pa na i-respect naman yung request, lalo na si Governor mayroon din request na ganyan. So, in other words, ang biyahe will be officially suspended until May 31? Hindi muna sila magbibiyahe hanggat hindi ano ng Bacolod na ready na to receive passenger. And this request was already granted. Ano man kinanglanon pa ni sir ang approval sang inyo counterpart kag sang national office or within your level pwede kaniya maka-take action? Actually, the letter is addressed to the administrator. Kaya lang, nirelieve ko lang din sa mga operator kasi sila yung affected. And initially, sabi naman nila is they have to respect also kasi mahirap din ang magbiyahe tapos magkaroon sila ng problema. Okay. In other words, ang tanan subong nga nagaplano nga magbiyahe nga mga pasahero, pwede naton ma-advise sa ila sir kung nanong matabo sini until May 31? Yung mga passenger ano muna, hold muna yung mga plano nila magbiyahe kasi hindi pa sigurado makabiyahe sa Lunes or within the next few days. We will wait kung ano yung nagiging development sa Bacolod. But it doesn't follow that ini nga pag-untat sa biyahe, tub-tub na May 31, basi may possibility nga before May 31, basi pa lang i-grant na. Kung magkaroon ng development, although wala naman sinabi kasing pizza si Mayor Leonardia. Okay. Kasi kung yung kay Gob na until June 1, katulad daw ng airport, ang airport will be open up in June 1 in Silay. But the idea is that mag-usap ulit kami maybe next week or before the end of May kung ano ang magiging development sa Bacolod. Sige po. On that confirmation, thank you so much, Gid, sa imo sining at tiyempong ginatagdiri sa Action Radio Bacolod. Mabuhay ka, Engineer, and good morning sa imo. Good morning, Art. Thank you. Action Hotline! Ara na, Marina nang nagambal sa Region 6. Nakauna kita kuha information. Siling ni Engineer Jose Venancio Vero sa Marina 6. Forward na nila ito sa Metro Manila and then there will be a dialogue possibly by next week. Pero siling nila, tibudlay man ang tuod kung nag-request ang Bacolod, galing kayo ay kung ma-specify. Sa request ni Mayor, kung ano nga petsa luyag niya, nga hindi anay magsigi ang biyahe. Ang kay Governor Lacson, very specific nga gusto niya by June 1 na lang masugod ang biyahe. Action Hotline! Tisiling sang Marina niya budlay man na nga nga hindi panda ang Bacolod kag Negros sa pagbaton sa mga pasahero. Ang matabo sinati paano kung makasulod na kung halimbawa to butang tapa i-grant sang Iloilo iyang pagbiyahe pakadto di
Tindi na sila karon, aras tunga-tunga lang daw, kag hindi di kadungka. Action Hotline! Hold anay hold anay! Ang may plano nga magbiyahe. Hindi anay kamo magalin sa balay nyo da, kapin pagid ko nalin kamo sa mga malayong lugar, hulaton nyo. Ang latest advisory gikan sa Marina. Ang latest advisory gikan sa Philippine Coast Guard, gag mismo sa mga operators. Silinggi na ni Mr. Frank Carbon, why kami pa special permit. Action Hotline! Aduan tanay very quickly si Action Alvin Grava, standby ka mo, may isak balita kita sa kawayan ngay balon dugay-dugay. Pero dire kita anayo ang check-up points sa palibot sang Metro Bacolod, ang sa inner bala nga diri bala within the city, sa sulod sang Bacolod nga mga check-up points, way na subong sa barikada sa dalan, tawhay, jutay man ang mga dipasahing sa lakyan nga nagala biyahe subong sa naglain-lain nga ruta. Patrol Reports! Action Alvin, kumusta ang observation mo? Number one, sa mga kuan bala, sa mga biyahe nga mga dipasahe, kay kaina do, laka pa sa lato-lato nga mais, ang kadamuon nila, no? Laka-laka pa sa lato-lato nga mais, kag lain pagid kay ibang masalakyan, way mga barrier, nakita ko nga nagabiyahe. Ara na siya. Action Alvin? Yes, action na Art, ang sitwasyon diri sa border area sang Sumag, Malaba, subong ang pila, no? Sang mga salakyan nagapasulod sa siyudad sa Bacolod, while ang nagapagwa sa siyudad sa Bacolod pipilagid lamang. Ang ining Sumag border sa karon ang ginaman ni Police Master Sergeant Doliosa, sa diin na siya mismong nagaman sini kay pila ka mga kapulisan gimpabansin niya na kay number 1 diri Action Art ang ginapatuman karon nga adlaw ang number coding antes kakasulod diri sa syudad sa Bacolod, not unless medyo emergency o kung mga balido nga rason, may mga pwede posible makasunod. We have police Action Alvin, dali lang anay, ang mga dipasahing sa lakyan, anong ginapapanaog yapon yung mga taga-gasakay sa bus? Wala pa. So, way pagali Lunes, pagali ito, no? Oo, Lunes Action Art. Ang mga double tire? Ang double tire, wala man diri so far sa may sunod. Bisan si Sir Doliosa gani ka hambal, nga so far wala pa sang double tire nga nakasulod diri Action Art sa border. Ang only, ang mga private nga mga vehicles and even SUVs, ako ni ang nagasulod diri sa area sang Sumag, pero may number coding, sir. Number coding ginapatuman ta subong adlaw, sir. Good morning, Action Art. As per directive sa aton nga IATF, ginapatupad dagit ang number coding diri sa bago border ng Sumag. Sir, it seems nga medyo malaba na amat-amat na paglaba sa mga salakyan nagasunod. Jutay pa na yun kung damo na git as we expect. Bali sir, ini resulta ini sa pagbalik na sa GCQ, di ang tao pwede na maka-travel, siya expected na man ang volume sa crowd na magasulod sa Bacolod as well as sa mga vehicle. Much more sa Monday, we're expecting a huge number of crowd and vehicles na magasulod dere sa Bacolod City. Pero still, bisan huge number, igapatuman sa gyapon, sir, ang number coding? Yes, mandatory na siya. Especially, ang number coding ipatupad siya, and especially ang wearing sa face mask, kagang pagkuha sa ilang body temperature, through thermal scanning, arang na siya is mandatory. Pero ang isa diriya, sir, sa ginabantayan, especially by Monday, ginalauman ta, ang kung magabiyahe na ang pinaka mga salakyan, ano ni sir, ipatuman ta sa gyapon ang social distancing? Yes, ipatuman lang social distancing, especially sa siyudad sa Bacolod. 50% na siyang regular lang ang pasahero makasakay sa mga double tire as well as sa series. Siya na, Art, si Police Master Sergeant. Bali, anong proseso, subong? No, mga private, kung ginalantaw ang iyang plate number as basis sang number coding. Now, may scanning yapon, ganyan mo? May... Yes, sir. Oo, sir, magluwas diri sir nga ginalantaw ta ang number coding ang sa plate number nila. Sir, may ara magkita sir sa mga nagakuha sang thermal scanner. Yes, may ara kita mga sibilyan nato nga maupot amo sila nagakuha sang thermal scanning. Pero since duha sila subong sir,
may plano nga dugangan especially by Monday at least para hindi maging kuan bala sa biyahe problema. Oo, nag-request pa kami isang dugang thermal scanning para man sa kayuhan kag hindi pa mabudayan ng nagasulod sa aton nga syudad kag hindi sa magtantos ang laba nga pila kay kung nga itong thermal scanning magkulang amo ni magaresulta sa nga trapiko. At nakitaan ko ba kagina diri sa ibang mga salakyan di pasahe, I don't know, na-observaran mo man ang kuan bala sir, social distancing? Yes, ang social distancing, actually ang tao di sa aton syudad sa Bacolod, sa probinsya, nag-automatic kung sila observe sila. Okay, so pero sir, gina-advisor niyo man ang ibang diri nga mga nag-drive sa salakyan di pasahe, especially in ibang bala sir, kay since ang iban wala plastic sir, ang para sa social distancing. Oo, gina-inform naman sila nga isa pa ng requirements sa mga gabiyahe nga salakyan na dapat may plastic sila nga barrier nga hindi sila makatandog sa ilang pasahero nga nagapungko sa una. Okay. Action RT Police Master Sige. Doliosa. Tisa Doliosa. Pero pag along the way kina pagkadto nyo na naman jutay gid yan no di pasahe sa Bacolod nga nagabiyahe sa talang nga mga ruta. Yes, Action Art, pero sige ka jutay sa nga nagabiyahe, especially kung halin sa south going sa Central Market. On the same way, kabina sa area naman, sa home site pala, halin sa east portion, jutay pala, karon sa Udto Action Art, no? Base madugangan pag ng mga salakyan di pasahe, makitan man natin sa dalan sa piyak sini nga matapos ang masubra duha ka bulan nga wala na kabiyahe ang mga ini. Sige. So, amo ning sitwasyon diri sa area sang sumag border with action na ninyo bugina ang sa-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa Action Alvin? Yes, sir. Ano kalawig ning linya Naida? May 1 kilometro na? Why pa man action art? More or less mga 600 to 700 meters. Hindi gimagali lawig gid katama. Pero ang sitwasyon action art kunti duha bali kung lang taon-tan the whole highway apat ka way. Bali ang duha ka way going south, ang duha ka way pasulod sa Bacolod. Pero magsulod ka diriya sa border, isa na naging ka way action art, no? Ang abre para kay diriya para makuha ang sang thermal scanner, gina-check up ang mga dokumento partikular ining number coding action art. Sige. Rekta diri sa area sang sumag with action na ninyo bugina ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Action Hotline. Ayos, salamat sa patrol. Dugangan ko ni karon ng may information. Party sa executive order. Nga napapanawag sa alkalde, discuss tayo na once and for all sa mga nagapamangkot nga wala kagabi makatune in sa Action Firing Line. Action Hotline. 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta
pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglain-lain na pamaagi at uproprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang makaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapala. 8:58 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Oy, good morning sa mga nagamonitor karon nga aga nga nagpadala sang ilang mga mensahe. Pakaron lang tayo na dugay-dugay. Now, diri kita gilayon no, sa mga nagapamangkot bala kagway masyado makakuha kunano ang nangin kaundan sang executive order sang alkalde diri sa Bacolod, ang executive order number 2020-35 ginpapanaog actually gabina ginpagwa ini kag gin-confirm sang alkalde diri siyudad sa Bacolod ang iya sinigin na papanaog no, nga AO under sa GCQ o kon General Community Quarantine from Enhanced Community Quarantine. Now, unahon ko si Councilor Pamilyaran dugay-dugay kay ari ining party bala sa kuano, ang party bala sa mga nagapamangkot ang kasanay sa motorsiklo. No, damo ni mga concern nga ginapaabot diri kag may ni masabat karon dugay-dugay kay kabalo ka Vice Mayor Elcid Pamilyaran, no, gali dugay-dugay, no, kay parang at least ma-discuss tani thoroughly. Pero ari ang mga important points sa idalom sang EO 2020-35. Now, ang Bacolod City wala na sang home quarantine pass, HQP. Wala naman sang lockdown every Sunday. Amo nang klaro. Why kita lockdown dire, pero tiyang magalin sa gwato, kon Domingo, tiyan mo na, hindi ka mo anay magalakas isinulo, di ipaklaro pag inaton. Stay at home ang 21 years old, panubo, kag 60 years old, paibabaw, in case or except kon emergency o kon magtrabaho sa ginatugutan nga industriya o kon opisina. Ang mga nagatrabaho ang kinahanglan magdala sang ID o kon magsuksok sang uniform. Samtang mga business owner ang dapat magdala ID kag kopya sang business permit. Now, padayon man sa gihapon ang regulasyon sa liquor ban sa mga nagapamangkot. No pwede hindi ka mo pwede nga bakal ilimnon o kon magbaligya Action Hotline! Regulations ang entrance kag exit sa mga merkado. Ara man gihapon, ginaingganyo ang nga magbukas ang negosyo tubtob 12 oras ang maximum. Mga negosyo ang mga kategori sina dugangan ta pero ari ay kaya sta subong damo ginagyapon ang nagapamangkot sila nga sir. Ano gid balaman kay ang angkas ni siya kung nantawon nato ng IETF hindi gini magtugot iya because of the social distancing, no? Kag even ang national IETF. Amo na gani kahapon bisan sa interview ta kay Vice Mayor Elcid Pamilyaran nagambal siya. Nga kung sundon tagin ang guidelines sa national, hindi gid pwedeng ang kasanay. Pero i-check yaron ko ni kay sin ko ba si amo naman ning halinan sang paglalisay kapin pagid sa mga border balang amo ning may nagapabilin nga check up points. Kay may ara iba niya nga LGU nagatag mo authority nga makaangkasanay sila. Case to case basis nga posible i-allow ini sila nga magangkasanay. Pero ang problema ano ning case to case basis kay kun
basi lain man ang interpretation sa IATF sa case-to-case basis, lain man ang iyaya sa pulis karon. Kung ba siya mo ning halina naman sang sumpakilay da sa border o kon sa mga area sang borders naton. Online sa hotline. Online sa hotline. We have Vice Mayor Elcid Familiaran, ang chairman sa IATF sa Bacolod. Sir, good morning. Yes, Action Art, mayong aga, mayong aga sa atong taglamat. Finally, kagapon, at least, no, gindiscuss man ni Mayor, gani kagabi diri ang parte sa sining iyo nga ginapapanaog niya, pero damo gid gyapon, sir, ang way gid bla maklaruhan, parte sa ang kasanay sa motor, kay ti ang guidelines, hindi gid tani pwede ang IATF, gambal niya kag national guidelines. Ina, galing kiti may mga case-to-case basis nga pwede mandri sa aton nga i-consider. Pero damo pa mangkot, ano ini mga case-to-case basis nga pwede sila mag-grant nga ang kasanay sa motor, Vice? Kunti mo ini Action Art ang sa iyo ni Mayor na dinili niya sa kapulisan ang discretion kung i-allow, of course, sa may justifiable reasons ang pag-angkas ang asawa, ginikanan, or kabataan. So, I think dapat ni ma-download or ma-explain thoroughly ni Colonel Binyas sa aton check-up points. But ang check-up points na mag-dutay naman lang na as I understand, no? Sa mga porters na lang na bilin. Pas na kung asawa mong ginangkas mo da, ay dulong mo sa opisina, bata mo, ay dulong mo, tatay mo, makuha pension sa SSS, or ma-withdraw sa ATM. So mo na siya Action Art ang explanation pero ang akon nga appeal ni sila pagi sa ila sumitong ko dito agi sa ila motorcycle kulabala na ma-petition sila, sulat sila to sa amon o dapat ang ila sulat na sa Tuesday na namon na baton kaya every Wednesday may session kami mo. Okay. So ang ila na petition appeal na namon sa National Interagency Task Force. Parehas man pag-appeal namon, si Councilor parang author sa to, yung mga dimension mo lang nga bawal, 20 years old and below, and 60 and above. So, tita mo, pwede pag-set pa nga mga senior citizen mo. Kagkalabanan nga negosyante, di sila pa nag-manage ang ila negosyo. Okay. So, ginayo na naman. So, ina galing, way pasubong sang sabat ang IATF sa national kung i-grant ina? Correct na siya, Action. Okay. Now, so meaning, subong sir, sa case-to-case basis sa pag-angkasanay sa motor, ara na ginatugyan ninyo sa PNP ang pag-determine o kung ang paghimo sang ila sining call, no, in kaso kag judgment sa mga border na gilang actually ni kay kundri sa mga palibot sang city daw why naman check up points unless siguro kung masugata na traffic enforcer ang aton TMO nga mga personnel kag police. Yes, correct na siya. Action Art, no? Kaya ang inner secondary check up points na ba si pang dismantle na or hindi na napag-sigihon ni Colonel Binyas. Then, ang aton kapulisan di sa field na ni Kuan, dispatch, at magbulig sa remind sa aton pumuluyo siyang mga pinapatuman naton. Okay. So, diyan mo na, ayo man tada ba sing LTO, kabatida, kung nagtawon ba si enforce nila lang ang national law. So, na, due tayong consideration, it's a matter of kung guro Action Art mo, pag-explikar bla. Sa aton kapulisan, di kabalo ka nga aton kapulisan ni, kapoy naman ni mo. Overwork na ni. And kung
hindi kada mayo mag-explicar kada medyo ang imo the way ka mag-explain sa kay Mayor, ang pinasling nagambal na dito si Mayor nga sa kung mga sirkumstansya nga pwede man lang i-allow nyo kami. So it's a matter of namin ko lang pag-explicar ang atong kapulisan kung explicahan mo na basi they are also human beings mo. And kabalo mo na sila siyang kontinento, musla ko wala. So, amo lang na action heart for the meantime, but suliton ko to, padala nyo lang tong inyo petisyon kay kinuhaan ta nga mapa-approve na sa national agency. Okay. Ang dami pagin sila, kung makapadala na sila, and then kung ma-approve, furnish sang copying LT, okay, sakto ng point mo, ipalutson ko sa pulis because nga na justify nila ang pagkakasanay. Pero kung makita karon niya sang LTO, basi dakop sila kay under ATF national guidelines, way ang kas motor kundi kalamay mo iya. Correct na siya. Action art. Yes. Sir, senior citizen, ini may mga kwan man, case to case basis man, kag kinahanglan may reason gid. Kag since ka way pa approval dito, so anong instruction diri sa police kag sa below 21 nga basi kaupod sa senior citizen nga luyag magwa? Kung judgment call gyapon sa aton kapulisan. Oo, kung depende sa man-justify mong imo explanation kadto kas bangko, kadto kas butika. Okay. Di ba? So, or ikaw ang suliton ka, ikaw ang kamanage sa imo negosyo. Okay. Sige. Pero sini may ara nga problema nga niya nga kung bata hindi ko mabayaan sa balay. Kay waay ko timbang. Talon ko gid siya kung duwalang way tao mo. Na isa pa na. Diba? So, single mother, makadto ko sa merkado. Alang-alang ko na ibilin. Kaya may makabilinan. Okay. May mga justifiable reason. So, may harap pag yung ilang bata, yung bilin nila kay Lola nila sa tiyak na taon, pisugato niya. Minor na, kay nag-GCQ na. So, kung na siya action art, namin nga pag-explicar ba sa aton kapulisan. I see. Sige. So, anyway, kung may mga concern pag karon, ma-follow up lang ko sa imo kung may harap pag nga gusto kaluyag, ibaloon sa public. On that note, Vice, salamat, Gid. Yes, actually, lastly, Gid, kung may harap kita mga previous na interviews, panakulingin ng ulo sa tao mo, muna diapon ang ginapamangkot nila. Ang previous interviews na to, na to, kaya may executive order na mayor. Like for example, pala ko di sa after kami nag-meeting to nga ang HQP i-continue patane. Naka-mention kita dito nga ang hindi taga-Bacolod, hindi kasulod sa mall kag sa merkado. Which is true. Kaya ang require ta ang aton to primero nga decision tani na ang makasulod sa mall, sa mga business establishment, merkado, ang may HQP lang. So, ang Bacolod mo lang guys yung HQP. So, in other words, it follows na kung hindi ka taga-Bacolod, kagway ka HQP, hindi ka di kasulod. Di ba? So, given na yan. But then, subong wala na. Dahil ang HQP, wala ka naging require. Okay. So, ang hindi taga-Bacolod, you can freely go inside the city. Provided na ang inyong vehicle, upod ka mo sa number coding. Ang exempted, ang government employees, kag ang pumuluyo nga nag-aobra rin sa Bacolod. Okay. So, exempted sila sa number coding sa salakyan. Action item to get. Vice, isa na lang. Kaya kung di ko nalin kami di sa Bacolod, magwa ka, no? Dasun mabalik ka, maging kuha kang pamilya mo, why na iya, hindi, kinanglan din niya madala sa number coding sa kwan sa plaka. Kung nag-aupra ka outside Bacolod, exempted ka. Correct. Nautod, balikan ta siya, alas 9:12. Kaya i-check naman niyo, kaya may mga taxi, kung ano ginsita, nang hindi pagbiyo, ano, tino ba yung ginalaw naman to? Nanong tabo man?
Kag Councilor Dindo Ramos, nano ang advisory ginautod ta? Yes, correct na action art nga kung taga-Bacolod ka nga may kwaon mo to bata mo, exempted ka, kung obra ka to, exempted ka man, no, sa number coding. Okay. At least klaro. Sir, ano naman, kaya isining nga aga, may mga kuan ko, no, taxi nga ginsaway, nga daw, ay ginpabiyahe. Abot na inform kasi ni, kag nanong policy sini, kaya I understand, pwede ni sila kabiyahe subong? Yes, ang taxis natin pwede na kabiyahe, provided niya si driver, kasi iya nga pa, may pasahero, nagamas, provided niya ang maximum mo na 3 lang. Okay. Oo. Mag-apat pasahero mo dati, violation na siya. Kung pasahero mo ay gamas, violation mo na. Kung si taxi driver ka, way ka gamas, violation mo na. Dapat ka ni may ara kada alcohol sa imong sulod salakyan. Pag may ara ka mga division na imutang sa kapinpakon may magpungkos from city? Ti kung safety measures mo na kung may ara ka na ibutang nga daw shield kasi mo yan, well and good. Sige. I-check ta lang na karon sa bitaw nga daw may ginpangsaway sila nga taxi. Salamat gid Vice sa imo sining Yes, tempo. thank you man. God kasi mo daliwat ang reminder sa pamuluyo halong kita. Halong kita. Salamat gid sir. Salamat. Thank you. Action Hotline. May ara kay na may ginpangsaway ang traffic dira somewhere sa Burgos. I-check ta lang nga ginsaway kag ano man may violation kay pwede naman kabiyahe ang taxi o Action Hotline. katuan ta si Sir Pico para at least manging klaro pagid ang mga case-to-case basis nga ginambal sa angkasanay sa motor. Pero ako ang suggestion ko, Ario, sa mga motorcycle clubs, padala ka mo petisyon nga gusto ninyo o para sa sining angkas sa motor nga luyag no kay tikanugon man tuod nga may motorsiklo ka. Ang asawa mo ya kay may kantuan man, dungan sa imo, hindi masakay yes di pasayang sa lakyan kung may biyahe nga ruta, since kay hindi pwedeng angkas under guidelines sa ATF, na? Di dapat padala kamo sa council, sa sulat, ang mga motorcycle clubs, para nga ini-appeal, padala hingagaw dito sa National IATF. Online sa hotline. Si Madam Uyen Colmenares, sila nga, ang quarantine pass, sorry gid, pwede ka mo kagwa, may sugaton ka mo helper si Mamaylan, pwede, hindi man ka mo dala sa ginatawag nga, sa plate number ni blang coding regulation, no? Thank you gid, no? Sa kay Madam Uyen Colmenares. Pero sa aton nga linya, Lieutenant Colonel Ariel Pico. Sir, good morning. Yes, Action Art. Good morning. Good morning sa aton bugos nga katapos ang Action Radio sa staff and management Action Radio dito sa siyudad sa Bacolod. On behalf sa Amon City Director, Police Colonel Attorney Henry Biñas, sa kutob sa Malabutan sa pag-broadcast sa Sinaga. Good morning gid sa aton tanan. Daw nakaginawa gawa ang pulis, kita ko gina di sa mga inner bala nga ma-check up points kundi why na sang nagabantay, naga-standby na lang, no, may ara na lang sang nagabalantay, at least doon nakaginawa kag nagapulupungko sila subong, sir? Yes, tsak daw kagid Action Art. Medyo nubo man giyawa, pero not to the point kay lugar aton nga guard, pero kumpara naton sa ECQ, mas hindi mangin istrikto kita kay una bes suspended na lift up na ining aton nga mga HQP. Okay. Ang aton dire subong ya focus siya ang aton mga border control ining pito na lang naton ka mga outer border control sa siyudad ng Bacolod Action Art. Sir Ariel, gusto ko lang hingagawon ni clarify bala kay ang kasanay sa motor hasta subong daw damo gid ang pamangkot bala even gin discuss ini kagabi ni Mayor Bing kag siling ni Vice ara ang call sa police, no? Especially kung case to case basis ang pagambalan nga pwede ma-allow ini sila, no? Ang sa palibot sa Bacolod, tidaway naman niya sang inner check-up points, libre sila makalabay, pero tisin ko basi masitaan ang nagasakay sa motorsiklo. In this case-to-case basis, no, sir, nag-level off di tanan ang orientation sa mga nagabantay sa borderline, kag sa mga pulis nga posible makalabay sining nag-angkasanay sa motor?
Action art na on a base kabudlay sini iyaton bala pahat-paton ng case-to-case basis. Sa ako niya pag-intindiya sini action art ay istriktohon ki dapat ining aton physical and social distancing and wearing of face mask. Sa totoo lang, bawal gidya ang kasanay tani action art mo. Sa totoo lang. Pero hindi malikawan. Ang ginamin diri nga case-to-case basis naton emergency situation. Oh, hindi manigar, mayari kita sa emerhensya, may na hospital dira, wala nang pwede masakyan, amo na lang pinaka means of transportation, pero kung sila nga may backload lang kita dira, hindi man emerhensya, hindi ginato niya pag-allowed ang kasanaya action art at all times. I see. So at least para klaro kay sigo basing iban mag-angkasanay niya, i-justify na lang niya. Ngati isa kita mag-asawa kita, mag-live-in partner kita, may importanteng kantuan. Kung hindi emergency, hindi kinigili siya pag-allow, sir? Hindi gidya action art. Kaya ano ang pulos, abi, that is why gani nga from ECQ nag-GCQ kita, wala kita ganing pasugot nga mag-modified GCQ kita. Kaya ano na yung pulos, ini una best action art, abi mo sa tutod lang compromising, ini natabo sa aton just because na nitang aton nga ekonomiya. Pangalawang pangabuyan mas naton nga kauturan amo nang downgrade kita considering nga low risk ang sudad sa Bacolod. Pero amo na ginahambal sa gani action art na at all times hindi siya pwede mag-angkasanay. Bisan mag-asawa, no pwede. Hindi siya pwede. Pero sa katupad sa ilaya hiligdaan niya action art, wala dadaya problema. Siligdayan, wala problema po kung sa motor. Pati pudlay ba nang ko nag-aulin mag-asawa, may pulis gumantay ito. Basta yung pulis nag-aulin mag-asawa niya, social distancing. Hindi niya pwede, kaysa balay nila. Pero ito mag-angkas ka mas motor, bisan ano pa ka-justification mo, especially kung maglabay kis border, bisan ang tagagawa sa Negros, ay gid sang pwede. Bisan sa inyo lugar to, halimbawa may mga LGUs nga nag-allow sila yung sang kasanay, pag abot sa borderline, hindi sila pwede mag-angkasanay. Hindi kaya pwede action art. Kahapon gani, may naglabay dira nga taga Coast Guard. Actually, asawa yaman iya angkas. Okay. Na-assign nga dito sa Tipalay, actually Tagalog. Ngambal ko ganyan buligan namon kamo ya makasakay ang imo asawa. Of dahil na kamo pro samtang diri sa sudad sang Bacolod, strictly implemented gid ina ya. Luwasin na siguro kung pasyente nang aton dala dira. Jesus, galing pud lay guro kung pasyente nga ipangkason mo sir basig maulog bla. Depende naman kung isa. Kasi may yung mga mahambal natin bala nga pwede man lang yung makasakay. Hindi mahambal natin nga grabe. At least consider man natin gapon natin ng mga pasyente kasi may mga ambulansya na maging man subong maski mga barangay natin. Okay. Sige. So anyway, initan lang siya na briefing naman na tonong nagbantay sa border area, mga pulis nga may nagapatigayon sa visibility patrol kag on standby sa mga dala noon kay sigurado siling ko inis lang standby pero kung maglabay kang ang kasanay kung sa motor si taon kagid nimo. Exactly action art. Amo ginamatabo dira kay kung hindi kita magsunod sa mga aton dira yang mga rekorida sa aton mga warning, you could be charged for Article 151 in disobedience naton. Okay. Or magrason pa kita basi madugangan pa kita dira unjust fixation. So again, listen na lang kita pamati sa subong. Anyway, naghalog na man ang aton rin, hindi na kita mas istrikto. Aton na lang ko tirahan niya tani action art. Sige. So sa publiko nga nagamonitor karon ng aga, ngimo na lang advisory liwat Sir Pico? Yes, action art. On the best, madamo masalamat mo sa nagbulig sa aton during ECQ. Sa nagligad niya si Mana, kay Mayor Bing, kay Vice Mayor no, sa aton Bilong LGU sa Sudad sa Bacolod, sa aton mga stakeholders naghatag sa aton suporta, pagkaon, moral, dira sa aton, at isa sa aton City Director nga pala yung nag-supervise. On the best, we are on ECQ gihapon niya, wala sang angkasanay, observe face mask kung magwa, at even scheme sa mga pribado gihapon nga salakyan para wala kita sang problema, hindi na kita magsupak sa ginapaligayon sa subong kay halos naman tanan in open except sa aton nga mga
aton diri mga parlor, ang aton diri ang ini mga barbershop. Ilan na lang gid ang close. Okay. So it's kadako na sini nga chance ginahatag sa aton ini atong pag-abusaran at the same time gid tani no na magbubo na gid no wala na sang kaso tani isang COVID-19 diri sa aton sa syudad Action Art. Sir, ilang pero klaron ko kay silang device kay ina ang uneven scheme kung sa Bacolod ya wa niya problema di sa aton. Ang problema lang ang mga out of town nga nagasulod diri sa Bacolod. Pero kung taga Bacolod ka, may ginsugat ka dito sa Mamaylan na limbawa, nga timbang mo pagbalik ya ay problema, basta may ID ka lang ipakita nga taga Bacolod ka. Yes, exactly. Sakto ina sa Action Art. Ang sa aton lang ginalimitan nagasinulod diri sa sudad sa Bacolod. Sige. Kaklaro ina sa aton nga executive order ni Mayor Bing. Sige. On that note, sir, salamat gid. Good morning. Yes, mabuhay po kayo, Action Art. God bless us. Action Hotline. Klaro Clarex nga ang abal ni Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang ila yung ginalantaw nga case-to-case basis nga pwede ka lang matugutan nga mag-angkas motor kon emerhensya. Pero kung i-justification mo, yung mag-asawa ka mo, hindi pwede. Tandaan tagi na, ay sadya initi, kung may asawa ka dira, dungan ka mo magwa, pasakyon mo sa jeep. No? Parti sa biyaya isang jeep karon kung malabutan ko pa, kung may tiyempo ta, diskusyonan din ka, panawag si Ma'am Beth Catalbaso may guluyag sa kunuklaruhon. Kay, nano ni man, sa kay Councilor Dindo Ramos, sa mga jeepney sa Bacolod, ng iba nung ay sa mga separator o kung ay isang mga separation na ginabutang, inang mga tani, bala may barrier man, nga plastic, kabalo ka nagkikita ang mga Pinoy, bisan ano ka panumdum sa ato, may tiga-ulo, gidya mo, nga hindi iya magsunod sa social distancing bla. Tiya mo na ang dapat naton tandaan. Ginamat-amat naton plastar ini, no? Kagabin sa kay Action Bayan, at least fully nga gin-discuss ini, pero may ara ginagyapon nga waay makabati, no? So, ang isagid nga ginadumilian ang physical classes sa tiyon sang GCQ, ti ini siya sa DepEd nga concern, why man sang face-to-face classes to August 31. Actually, arat na sa guidelines sa national giniya. Nagapangayo man ang syudad sa reconsideration sa IETF, parte sa pagpatigayon sang misa, religious activities, pero ipatuman ang minimum health standard. Pwede ang outdoor exercise. Jogging ka, bisikleta ka, mabike ka, o dalagan-dalagan ka na, pero may 2-meter distancing. Di ka mo pwede ka jogging, ga holding hands, no? Grabe, no? Do ko si Kwawi, guru ga jogging ka ga holding hands. Higher Education Institute, flexible learning, may mo umpisan sa Agosto 20, pero do ini, in a way do, ang klase ni do, way pagid man ginatutukan, diri lang galing sa mga malls, ang pagpatuman sa preventive measures kaangay isang temperature check, temperature check, no mask, no entry, proper disinfection sa pagsulod sa mall, sa comfort rooms, kag importante nga mga lugar, no sale, no marketing events, no wifi, ang aircon dapat 26 degrees gihapon. Full operation ng mga essential government services, samtang pwede ang work from home sa ibang nga opisina, depende sa instructions sa natungdan ni department heads. Tiya mga restaurant, dine-in lang gihapon, take out lang gihapon, di pwede nga magkaon ka mo da. Dra ka mo yung magkaon bis restaurant, no pwede. Kag, ang mga negosyo dapat magatagid sa libre nga transportation sa ila mga empleyado. Ang mga sa category 4 nga mga negosyo nga ginadilian mag-operate, ang gym, ang fitness studios, entertainment industries, kid amusement industries, libraries, resorts, beach, travel agencies, store operators, massage parlors, sauna, facial care, waxing di na pwede, kiti may direct na siya kaglapitan na Action Hotline! Ate mo na, ang pilag ka mga salient o kung mga gina-feature, importante nga mga points sa sining executive order sang mayor. No, kung may ara ka mo lugang pamangkot na, basi makita pa man naton karon. Action Hotline
2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso,
diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at
sa paligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalagang Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 9:39. Ini nga oras ginadulong sa inyo sang CL77. CL77, laging panalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Action Hotline! Para sa aton sini COVID-19 news update, ginadulong sa inyo sa galwan sang Negros Grace o sang Grace Pharmacy. Ang bilog nga kasos kalibutan mga 4,624,034 na. Ang mga naka-recover 1.7 o kung 1,757,128. Ang mga nagkalamatay 308,450. Amo nang pinaka-latest karon nga record no kon parte sa kadamuon sang kaso nagkalamatay sa COVID-19 sa bilog nga kalibutan, no? Pertik dako na Action Hotline. Ang aton sini COVID-19 news update kindulong sa inyo sa kawan sang Grace Pharmacy. Stay safe, Bacolod kag Negros, kaya ta ini. Action Hotline. Overtime gitawa. Sa aton nga pagpangalagad pero antes na magtakop ang aton sini panugyan sa aton nga magkaaksyon ang Dr. Alfred's nga produkto nga amugid ang akon mismo ginagamit man kag ginarekomendar sa inyo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. A combination para sa maayo nga ikang lawas bangod kay nagabulig pabakod sa aton immune system kag resistensya. Plus, ang nami ipagid kay may ara, no? Tandaan tagid mga kaaksyon ha. Damo phytochemicals nga magabuligid sa aton kompleto pa sa vitamins and minerals. Ang tea, nga maayo naman sa may mga hapo kag mga babae nga nagaproblema sa ilamantay period. Action Hotline. Production eden abuso sa aton sini nga backup karon nga aga kag Action JM Baikin kaupon man si Action Oliver Pason. Ako naman Action Art Tay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,